Oh, scan natin yung mobilizer. Dapat i-reset daw. Hotel. Outlander. May crank na eh, no? May crank na. Walang ano, walang... Pati ano nga. Kasuyo nga yung umpire. Pajero. Ano sir? Pajero. Mamaya ulitin natin para mag... Ay, alam mo. कब इंजन हीट होने के लिए आशी का प्रॉब्लम Swish. इंजन ने घूम के बैठ के पहले सब कुछ पहले डायरेक्ट घूमी हटाओ इधर कट करिएगा Utos ka na? Scanning automatic CBD. ayan o yan yung may Fault daw, yan yung fault niya. Fault sa, ayan, S meter. No fault yung icon. Can see pin on ECU body. Okay, dahil fault Fault 1. Too much fault kami. Yeah. No, too much fault. Even 4-wheel drive, ABS. Ano sunod dito? Saan tayo punta? pakita tayo ka chip 7 ang ano? Ito may bulay sa 7 yung fault. Read codes, ECU information. transponder. Transponder sa ano? Sa Yung sa susi. remote. Sa Yung remote. remote. Nasaan yung may remote? Oo, transponder, oo. Hindi, dapat. Hindi, kung direct, ano siya, hindi siya i-start. Yung Transponder with error. Kailangan pa rin ba yun? Oo, kailan yung remote? Wala ba yung remote dyan? Ito, sir. Ito ba? hindi Tanong mo kay Sir Boyet yung remote. mayroon ba yung ano Oo, yung remote niya, yung sa susi. jet dyan Nasaan? Oo, may ano yun, may transponder yun. kasi baba ay Baka nandun. Didikit lang yan eh. Didikit mo lang sir, di ba? Kaya lang, hindi. Sira na rin ito. Yun pala eh, sira na pala eh. yan pala yung sa remote kaya pala yung ano tinitingnan ko yung ano na yun yung U100 ano siya sa remote Transpender. tinignan ko doon sa Google Oo. yung Kain na, kain na. Kain muna kayo. Mamaya na. fault error niya ano U100 Okay, wala yung transponder remote. Ano natin? Check natin yan.